Atong pangutan-on be si Pasig City Congressman Roman Romulo kabahin na ni kay siya mo'y chairman sa Committee on Basic Education sa Ubos Bay Balauranan. Congressman, good morning na. Good morning rin, Kaukaw. Sa lahat ng nanonood ng po, good morning po. We heard, sir, since June of 2020 pa. Opo. Long time no here, ha? Oo nga po eh. Kamusta naman po kayo? Okay lang po, sir. Dito pa rin. Opo. Congressman, tanong lang namin, mayroon pa ba kayong nakitang mga posibleng hakbang tungkol po sa mga kabataang may dalang mga baril, sa safety, security ng kabataan, at yung ibang, kung in terms of legislation, kailangan pa ba? Kung meron, kasi bilang abogado, alam nyo to, matagal na po kayong naging chairman, galing po sa higher education, ngayon basic education na naman. Sir, kung meron man, bigyan mo kami ng information po. Well, sa totoo po, no, Kaukaw, medyo mixed talaga ang kailangan mangyari ngayon. Una, yung mga batas na naipasa na, kailangan po mai-implement ng maayos ng ating Department of Education. Kasi alam naman po natin, ang totoo, no, Kaukaw, itong mga issue na nangyayari sa mga sa paaralan natin, lalo na itong huling sa Zamboanga, tapos yung Tacloban, at yung ibang stabbing incident, ay tama po yun. Hindi naman talaga iisa lang ang punot dulo ng lahat ng ito, no? Talagang maraming combination. Kaya sinasabi nga natin sa DepEd, una, di ba Kaukaw, nabanggit ko na sa inyo dati pa, naipasa na natin yung pagbabalik as a subject ng good manners and right tama po, conduct. sir. Tagal na yung sinabi mo. Bakit Yes, hanggang pasado ngayon na mo po wala yun. pa? Ang sinasabi naman sa atin ng Department of Education ay ini-implement na nila. Pero kailangan natin ma-oversight yan kasi kailangan maayos na implementation. Ibig sabihin po, no, ay tama yung modules na tinuturo, marunong po yung properly trained, yung pagbigay po ng mga lessons dito. At syempre po, sa higit sa lahat, importante rin dito yung paulit-ulit at medyo kahit paano practical na pagturo. Kasi ang batang Pilipino naman, ang Pilipino by nature, mabubuti naman po talaga na mga tao. Tayong lahat mga Pilipino eh. Kailangan lang ng reinforcement, lalo na pag mga bata, dahil dito po na uhubog po yung karakter nila. Pag sa batas na yon, sinabi natin, turuan natin ng good manners and right conduct as a subject. Pero kailangan maayos na implementation po nito. Pangalawa po, meron tayo isang batas na kakapasa pa, 2 years ago pa po, yung mental wellness law. Yung pagbibigay ng mas maraming, magbibigay ng gabay sa ating mga estudyante, teaching and non-teaching. Ito yung mga registered guidance counselors, school counselor associates. Dapat po talaga ay paigtingin na yung implementation po na ito ng ating Department of Education. Kasi alam naman natin, kulang talaga yung mga professional dito. Pero bagamat kulang yan, ay hindi ibig sabihin na hindi tayo mag-uumpisa na mag-interview, mag-hire. Kasi mahalaga po talaga na mayroong mga eksperto sa ating mga school division offices, sa ating mga paaralan kung hindi pa kaya per school, ano, na nagbibigay ng tamang gabay. Lalo na po, kunyari may isang estudyante o teaching o non-teaching na mayroong problema, minsan kailangan rin meron lang siyang makausap na eksperto para mabigyan siya ng tamang gabay. Batas na po yan. Kailangan lang talaga maayos na implementation. Pero Kaukaw, pasensya na, pero banggitin ko to, no? Alam ko naman, yung ating mga magulang ay talagang medyo marami naman tayong magulang. Lahat, busy po. Marami nga tayong magulang, solo parent. Kung hindi man solo parent, parehong nanay at tatay nagtatrabaho. Or kaya, ay nagtatrabaho sa ibang lugar. OFW. Pwede sa ibang probinsya para may taguyod na yung kanyang pamilya. Pero bagamat ganito po talaga ang sitwasyon natin, tayo mga magulang, importante pa rin po na ma-realize natin meron tayong responsibilidad sa ating mga anak. Kahit na alam kong mahirap yung trabaho, nagpapagod tayo, pero talagang ang magulang po ang idolo ng mga anak eh. Opo. Kailangan talaga ay nagbibigay pa rin ng... First teacher ng mga kabataan. Pero tayo Kaukaw, di ba, mga magulang natin, idolo natin yan eh. Yeah, Alam of course. natin, ganyan talaga rin ganyan ang kabataang Pilipino, ganyan tayo mga Pilipino. So, sa mga magulang, bagamat alam natin na
talaga nagtatrabaho sila ng mabuti para sa kanilang mga anak, ay importanteng responsibilidad na magbigay ng oras sa araw-araw na tanungin ng ating mga anak, kamusta naman, malaman kung ano yung mga binabasa, mga pinapanood, kasi yan yung pag sinabi ng isang magulang, sumusunod ang bata eh. Yan naman talaga ang totoo. Kaya importante po talaga, meron tayong batas po yung Lifelong Learning Development Framework Act kung saan ay sinasabi nga sa local governments na itong GMRC, hindi lang pambata to. Ito pang all ages to. Oo. All ages Siyempre, to. paano mo turuan yung bata, Congressman Romulo, kung wala kang GMRC ring isang magulang? Oo, kasi minsan talagang sa pagod rin po, sa dami ng trabaho na ginagawa, ay maganda rin na papaalala po yung mga iba-ibang mga pwedeng paraan para maihatid yung GMRC, di ba? So, yan, dapat magamit natin yan. Pero ngayon, meron din kaming dinidinig ng isang panukalang yung pagre-regulate, pagbaban sa social media and online gaming. Sir, bago po isingit ko lang po yung mga professional sa dapat kasi 2 years yung batas mong naipasa 2 years na. Pero sir, hanggang ngayon hindi namin narinig yung kung may nag-hire ba ang Department of Education o anumang ahensya ng gobyerno para magturo ng ating mga kabataan kasi mukhang wala hanggang ngayon eh. Pati yung GMRC mukhang hindi nag-i-exist sa mga subjects ng mga kabataan, lalong-lalo na sa mga public schools na pinakamaraming bata doon. Alam mo, kaya una, in fairness naman sa DepEd, dito sa guidance counselors, saka school counselor associates, mga nung June pa lang, ay na-approve ng Civil Service Commission at ng DepEd. Tagal naman yun, sir. 2 years na. Kaya nga po, yun ang sinabi ko rin. Ang tagal masyado. Pero again po, moving forward na lang po tayo, buti na lang ay na-approve na ng Civil Service Commission yung quality standards, yung QS. Kaya nag-uumpisa na po mag-hire. Ngayon po sa budget, para sa taon na ito, hindi sa susunod na taon, itong taon na ito. In fact, may 10,000 items yan para sa school counselor associates. Alam ko hindi Pero madali. po, Congressman Romulo, 10,000 items for 35,000 schools nationwide. Ay, paano po magkasya yun? Hindi po, mga 45,000. 45,000? Paano magkasya yun Yes. po? Pero again po, dapat kunin po natin sa absorptive capacity rin ng ating mga paaralan, ng ating Department of Education. Kahit maglagay po tayo ng 45,000 positions yan, una, baka wala namang eksperto na mag-apply. Pangalawa, pag may nag-apply, kailangan naman suriin ng mabuti ng DepEd. Kailangan competent, At saka yung compensation, sir, baka ang liit naman ng compensation binigay ng gobyerno. Pagka registered guidance counselor po, ang compensation niya nag-uumpisa na yan ngayon sa salary grade 16 to 24. So medyo mataas na po yun. Pero pag school counselor associate, ayan yung mga nagtapos ng kolehiyo, tapos may 18 units of behavioral science, ayan more or less salary grade 11 to 15. So mag-uumpisa ka ng mga 31,000, naabot ka rin po ng mga 50 plus thousand. So kahit papano, maganda na rin po na compensation package yung kahit sa school counselor associate. So ibig sabihin, Congressman Romulo, ang i-hire natin yung mga guidance counselors, yung mga psychometricians talaga, license? Yes po. Yung psychometrician, pwede siya sa school counselor associate. Yung, syempre, yung guidance counselor, dun siya sa mismong posisyon ng registered guidance counselor. Pero kailangan na po natin talaga kasi iba na po ngayon yung kinalakihan ng ating mga kabataan sa kinalakihan po ng mga mas nakakatanda sa kanila. Nung panahon ko po, wala naman po talagang teknolohiya pa masyado katulad ng social media, online games, kahit ano po, kahit nga yung mga cellphone, wala pa namang cellphone nun eh. Wala pa naman yung mga Viber, wala pa talaga lahat. Wala pa, opo. So ngayon, iba na rin talaga yung sitwasyon kung saan lumalaki ang ating kabataan. So, mas kailangan talaga ng mga ng professional. Tapos ngayon po, mga magulang. Dati po, nung there was a time, kahit paano, ay yung tatay o yung nanay ang magtatrabaho. Tapos yung tatay o nanay na spouse ay siya naman yung nasa bahay. Pero ngayon po, either marami na po talaga, hindi na natin mabededenize. Hindi na makontrol ngayon. Marami na solo parents at marami nagtatrabaho pareho.
So, yung mga nakikinig sa atin, Congressman Romulo, sir, nasa abroad ngayon. Marami dito sa mga nakamonitor na sa Canada at saka East Coast ng Amerika o sa bandang New York, yung katabi ng Canada, mga American continent, sir, kasi gabingin sa kanila ngayon, Sunday. Apo. But, Congressman, itong mga, sabi nila, dapat daw iban ang social media sa kabataan. Aged from 15 below, dapat iban, hindi dapat pagbawalan po daw ang kabataan na gumamit ng social media. Paano po, sir? Mayroon na po ba kayong nakitang mga hakbang para po maiban sa kabataang 15 years old pababa? Yes, ang totoo in fairness sa House of Representatives, last year pa po dinidinig yung marami pong panukalang batas tungkol dyan. Ngayon po, patapos na po kami sa hopefully matapos na namin itong technical working group para maiharap na namin sa committee at sa plenaryo. So far po, ang proposal po namin ay yung under 13, yan yung may ban sa social media and online gaming. Susi, online gaming talaga eh. Yun ang parang ano po yun? pinaka-grabing nakaka-influence ng ating mga kabataan, Congressman Romulo, sir. Yes, pero yun ang ban nun ay yung pababa ng 13. Pag 13 ka to below 18, ang gusto po natin dyan ay regulated lang. So far, nandoon kami. Ibig sabihin ng regulated, hindi naman natin ibaban lahat o yung buong social media ang biban natin yung mga features. Example, pag gaming po, ayaw natin na may chat groups. Kasi pag may chat group, yan ang sinasabi ng iba, hindi man yan yung sole cause, ay kahit pa paano may impluensya raw po na baka pagka medyo yung isang kabataan ay medyo nag-iisip na may mga issue, tapos bigla lang sasabayan po ng mga chat groups na kung ano-ano, tapos meron dyan yung mga, sabihin natin, may mga harmful content. Yan yung mga gambling, porn, ayaw natin yung mga ganun, O yung mga shorts po, kasi yung attention span, nawawala po dyan, pati oras, yan yung mga gusto po nating ma-regulate. So, Pero ang mahalaga po dito, sa panukalang batas natin, ngayon, sa version na ilalabas po namin talaga ay gusto namin ay dapat yung dapat mag-establish ng Philippine presence ang isang social media platform or online gaming. Kung gusto mo, dito mag-offer sa Pilipinas. Hindi na pwede na nasa ibang bansa ka, tapos ay dito bukas yung mga platform mo. Kailangan may Philippine presence ka. Bakit? Kasi kung wala silang Philippine presence, ay wala tayong jurisdiction over them. Ay, Diba? siyempre, Hindi naman wala. tayo. So, para sa atin, fair naman yon. Kasi ang pwedeng maapektuhan, kabataang Pilipino mismo. So, kunyari, gusto mo dito sa Pilipinas na mag-offer ng social media platform mo, kailangan mag-establish ka sa Pilipinas para subject ka to the rules and regulations ng ating bansa. So, Congressman, curious lang po, ito paano, sir, for the regulation from 13 years old up to 18 years old, i-regulate natin. Paano po, sir? Hindi magja-jive sa aming understanding. Yung sinabing pag-regulate o kaya yung 13 years old pababa, paano kung gumamit siya? Yung account ng tatay niya ang ginamit niya. So, paano natin malaman na itong tatay niya, account ng tatay niya ay ginamit ng kanyang anak? Sir, paano natin yan ma-regulate? O kaya, paano natin masaway yung batang gumamit ng account ng kanyang mga magulang? Kaya nga ang gusto po natin, magkaroon dito sa Pilipinas ng tinatawag na Philippine presence. Kasi hindi naman po magsasucceed ito kung hindi tutulong sa atin yung mga social media platforms at yung online gaming. Kailangan po ay meron silang yung mga tinatawag na age verification process. Kailangan tumulong talaga sa atin yung mga social media platforms and online gaming. Hindi naman talaga kakayanin ng kung tayo lang. Aminin naman natin siyempre. Kailangan talaga ay tumulong sa atin itong online gaming platforms at itong mga social media platforms. At tutulong lang po yan sa atin
kung meron jurisdiction ng Pilipinas over them. Di ba? Kasi aminin natin ang totoo, kung mabibigyan sila ng fines pagka nagwa-violate sila niyan, ay magiging ano po yan, magiging reason para sa kanila na mag-comply sa batas. So again po, no, tinatanong po ninyo, paano natin magagawa po yan? Again, walang foolproof, pero pag tumulong sa atin yung social media platforms, online gaming, sa pamamagitan ng mga tinatawag na age verification, kailangan tanungin muna nila yung user, ilang taong ka na? Ano yung mga, kailangan yung verification process na daanan na masigurado natin yung gumagamit ay tamang edad. Ngayon, tama kayo, kao ka, paano kung gamitin yung Account ng kanilang magulang. Account, magulang. Diyan naman tayo papasok ngayon sa mga magulang. Kailangan naman talaga tumulong. Hindi ba sabi nga natin kanina ang pangunahing responsibilidad Correct, sir. ng mga parents ay sa kanilang mga anak kasi sila yung idolo. Pero Congressman Romulo, sir, this is our suggestion. Baka pwedeng isama natin dyan sa mga sa pagtuturo ng ating mga elementary at high school students itong batas na siyempre tapos na yung tinalakay nyo pero patapos na po itong posibleng magiging implementation in the coming months, but sir, dapat sana yung mga pagtuturo ng mga bata dapat isama dyan sa isa sa mga subjects sa Department of Education sa mga paaralan natin, lalong-lalo na sa mga public schools kasi hindi sa public schools mukhang medyo wala namang dalang baril minsan yung mga kabataan, pero sa mga private schools, sir, high-powered firearms, kagaya ng nangyari doon sa Ateneo de Zamboanga. Yes, talagang diyan papasok po yung, hindi naman kailangan sa subject, pero diyan papasok yung good manners and right conduct. Dapat dyan rin nila ipasok yung pagtuturo ng tamang paggamit ng mga teknolohiya. Pero again po, maalala lang po natin, mga bata po ito. Kaya ang responsibilidad rin nasa magulang. Kailangan yung magulang po talaga, kung gumagamit ka ng social Laan media. ng time para sa mga anak, Congressman, sana. At hindi lang po yun, pangalagaan mo yung password mo. Kung gusto mo talagang, kung yung gagamit, yung password mo, magagamit ng mga anak mo, hindi ba, parang may pagkukulang rin po doon. So, kailangan siguro i-password protect ng magulang para hindi magamit yung mga accounts nila. Sir, isingit ko lang po itong suggestion na yata ng isang tagapakinig natin sa abroad. Ngayong oras na to, si Ray Belde, ang pangalan niya. Sabi niya, dapat ibalik yung old system ng mga mag-aaral ngayon na sa kanilang mga estudyante na dapat ipatawag daw ang mga magulang para malaman ang estado ng kanilang mga anak doon po sa kanilang pag-aaral sa bawat paaralan kasi kailangan daw ito para sa mga magulang doon po sa kanilang mga anak. Ito'y sinabi ni Rebelde. So, dapat Tama daw po yan. ibalik natin ang old system. Sir, possible kaya, sir, yung mga dati tayo, wala pang mga cellphone, wala pang social media. Posible kaya mangyari, Congressman Romulo? Tama po yun. Kailangan po talaga yung ugnayan nung paral mismo, yung teachers, yung mga guidance counselor ng mga schools natin sa mga magulang, dapat paigtingin yon kasi kailangan talaga nagtutulungan talaga, a whole of community approach na ang tawag dito, di ba? Kailangan nagtutulungan talaga yung school, pati yung parents, para sa paghubog nung hindi lang nung karakter ng kanilang mga anak, pero syempre yung kinabukasan ng kanilang mga anak, at mangyayari lang po yan kung meron talagang form of communication. Ito pa, nga kay Mr. Ludwig Omega, sa abroad pa rin. Marami daw ibinulgar ang vlog ng mga Pinay Cup daw. Pinay Cup ang ito, I think ito po isang gaming platform, Congressman. Sabi niya na nakabase sa Amerika, singled out niya. Singled out daw po 764, hindi ko maintindihan to. Siya lang, kasi mga expert ito sa computer, sabi niya, 764 na nasa gaming platforms daw. Ito po, sir, dapat nating ingatan, baka yung Roblox, bago ko lang nalaman yung Roblox, yun pala, ang isa sa mga influencer, but sana po itong 764,
gaming platforms, posible mangyari, lalabas na naman ito sa darating na mga araw, Congressman Romulo, sir. Ang totoo niyan, tama rin po yung sinabi niya. Kaya nga ang sinasabi natin, kunyari online gaming platform ka, bago ka makapasok sa Pilipinas, yung through online kailangan may Philippine presence ka. Meaning, magtatayo ka po dito ng opisina at meron kang responsible officer. Pag hindi ka nagtayo ng opisina sa Pilipinas, Wala ka. No way ka dito. sasabihin natin sa DICT na hindi payagan na makapasok siya, blocked siya. So, hindi siya makaka-offer ng services dito sa ating bansa. Pagka nangyari po yun, yung sinasabi po nung ating caller, doon natin makikita. Ano ba, kasi may e-safety commission na gagawin doon natin malalaman ano ba yung mga ino-offer po na, ano ba yung games na ino-offer ninyo, ano yung laman ng games na yan. Meron bang online chat yan? May communication po ba yan? Kung meron mga ganyan, hindi naman natin papayagan yan pag below 18. Dapat i-disable nila yung mga functions na gano'n. Sir, isama ko na lang po ito. Hindi ito sa kabataan, but maraming nababaliw dito sa yung online gaming, yung scatter daw, yung para sa mga nagsusugal, online gambling. Paano po, sir? Mayroon ba kayong hakbang dyan? Kahit hindi ito sa kabataan, isingit ko na lang po ito. Yung bagay po na yan, isasabihin natin sa ICC natin, dun Yes. sa DICT, kung ano. Pero alam ko meron na rin po yan na mga regulations at polisiya. Ang wala pa kasi po talaga ay yung tungkol sa kabataan mismo. Kaya yun yung fino-focusan po natin. I see. Sir, pero wala kayong nakitang mga yung amendment sa existing laws natin tungkol po sa kabataan na dapat niyong gawin? Ito po yung isa, yung social media regulation or ban at online, wala pa pong batas dyan, kaya gusto po natin gumawa dyan sa batas na yan. Separate legislation, separate na Legislation batas. po yan Opo Tapos meron po mga nagsasabi na kailangan na rin pong ma-review yung una, yung juvenile delinquency law natin. Yan. Meron rin nagsasabi na i-review na rin yung ating tungkol sa yung gun ban natin. So lahat po yan, marami nang naka-file sa mga iba-ibang committee at alam ko na mag-proceed rin naman po yun. So, ibig sabihin, Congressman Romulo, sir, in the coming months ba, posibleng kaya pang ipasa dyan sa inyo sa mababang kapulungan, pero sa Senado, kaya, ano tingin nyo? Kasi, maraming trabaho sa Senado ngayon. Magbabudget hearing pa rin kayo. Pa po kayo. Sabay po, may budget hearing ngayon. Maraming committee rin na dinidinig dito sa House. Pero alam natin na medyo busy rin po talaga ang maraming mga miyembro. Pero alam natin mahalaga itong mga panukalang batas na ito. Kaya binibigyan po talaga ng oras ng ating House leadership. Hinahayaan po kami, binibigyan kami na tuloy-tuloy yung mga hearings natin sa mga bagay na ito. Kahit na may budget hearing na nagaganap, may ibang hearing na nagaganap. Kasi hindi naman po pwede na hindi natin pansin itong mga mahalagang panukalang batas na ito. Sir, last na lang po, galing kay Ray pa rin. Ray, sabi niya, mas dali daw ma-regulate ang social media, lalong-lalo na sa age verification. Kung sakaling lahat ng tao, posibleng may national ID na po. Ano sa tingin niyo dito, Congressman Romulo, sir? Totoo po yan. Kasi kung nyari, meron talaga tayo na national ID na maayos yung pagpapatupad. Tama po yung sinabi nung caller po. Yan yung pinaka mabisa sana. Sila po yung nasa abroad. Opo Isa pa, ito yan. si Buana na nasa Australia, sabi daw niya, pakisabi kay si Congressman Romulo na dapat tanggalin na yung scatter dahil yung mga ibang nanay, yung ibang pamilya ay instead na makabili ng ulam at bigas, ay nasusugal na po daw sa scatter. Alam niyo, talagang laging pinag-uusapan. Alam ko, hindi mga committee tayo na dinidinig po talaga yung bagay na yan. Kasi ang hirap po talagang ang pinakaayaw talaga nating lahat ay example po, yung sa social media. Ang sinasabi natin sa feature na gusto nating sana maalis na para sa kabataan ay yung scrolling, di ba? Yung parang i-flick lang nila ay iba-iba mapapanood nila kasi ang sabi ng mga eksperto, addictive raw po yun .
So alam natin na pag medyo addictive ang isang bagay, ay medyo hindi mabuti po yun. Kaya talagang kailangan ma-regulate yan ng mabuti. Sir, isa pa, sir, sandali ha, sir ha. Sabi ni Ranilio Sumusot, dapat daw i-amend ang juvenile law. Yan, dahilan kung bakit nagkaganito ang mga kabataan natin dahil alam nilang hindi sila makukulong. At yan, yung Pangilinan law daw, hindi dapat sir, so ano tingin niyo yung Republic Act 9344? Katulad ng lagi ko binabanggit, panahon naman talaga na buksan yan para makita po natin kung may causality, kung talagang ano yung dapat, kailangan bang amendahan, kailangan po bang meron mga additional na safeguards na ilagay. Ang importante po yung paksa na yan dapat buksan na rin para mapag-usapan, mapag-aralan. I see. Congressman, sir, maraming salamat po sa time nyo. Thank you Despite po, sa grabe ka busy, sobrang busy nga ang Kongreso ngayon, binigyan niyo kami ng time dito po sa Cebu at sa buong mundo dahil ng mga tagapakinig natin naka-monitor ngayon sa ating live streaming. Sir, maraming salamat po. Salamat, Kauka. Thank you very much. Have a good day po. Sige po, Congressman. Congressman Roman Romulo sa Pasig City. Nakalimot ko sigod niya. Nagadoktor na tong iyang gitabangan. Kadtong in 2014, ako ni siyang na-interview. Ako nang gitawagan kay siya mo'y chairman sa Kongreso gyapon sa Committee on Higher Education. Meaning ang college students siya hato karon naman siya sa elementary high school. Nga sila Dr. I think Dr. Jake Visera katong away bitaw Spinma og sa Maham nga wa isyuhi og special order ISO. Importante magana graduate mo wa ba na yung lami ng diploma wa kay ISO di magaka-board. Pwede tabo nga naari gini sa diri ha. Siya po'y bana ni Salani Solidad katong naibgan og may ramil sa una. Wala mo to siya mati 2014 ba to? From time to time mo gawas ang mga isyo sa nga mo relate sa ilahang mga committees mo nang manawag ta nila mutahod na po din tawag tubag bisa kung sa kabisi pero alas 8:30 naman busy po ta dire sa commercial standby mo kay mamalik na may human ani.